Sa ibang balita, patuloy na lumulobo ang mga namamatay sa Cebu City. Karamihan pa dito ay hindi dahil sa COVID kundi mga ayaw pumunta sa ospital. Magbabalita si Jenny Dongon. Wala pang isang oras pagkabukas ng cadaver section ng Cebu City Health Office itong weekend, labing limang application agad para sa death certificate ang natanggap nito. Lima sa nag-apply na matayan ng pasyenteng may COVID-19. Sabi ng head ng cadaver section na si Dr. Alice Icardo, di pa man natatapos ang Agosto, ay umaabot na sa 30 applications ang kanilang pinuproseso kada araw. dirin rin maubos-ubos ang mga kaanak ng nagre-report na namatay ang kanilang mahal sa buhay. Kapansin-pansin kasi na lumobo ang mga namamatay sa Cebu City ngayong Agosto kumpara noong nakaraang buwan ng Hulyo. Di pa man natatapos ang buwan, halos walong daan na ang reported deaths sa Cebu. Dalawang daan dito, COVID-19 casualties. Sabi pa ni Dr. Aicardo, marami rin namatay na hindi COVID ang dahilan. Marami kasing ayaw mo pa doktor kahit may ini na palang karamdaman. They thought that they got COVID once they are there. And then others, uh, they cannot go in inside the hospital because it's already full. They're just uh, afraid if this, uh, if the patient or the one of their loved ones who died will be COVID. Isa sa mga sinawimpalad palad ang ina ni Alen Salome na si Lola Lilia, 80 anyos, na namatay noong madaling araw ng Sabado. Tatlong linggo na mula ng madula si Lola Lilia, pero ayaw magpadala sa ospital. So, ginagtiis siya, ma'am, sa balay lang yun. oh, sa balay lang. Amo siyang pag-bangon-bangon nun, yeah, pakanon. Aminado si Salome, baka buhay pa ang kanyang ina kung nagpadoktor sila agad. Pero maging sila raw kasi, takot na lumabas, lalo't sumisipa ang COVID-19 cases sa Cebu City. Oh, walang yeah. ito mahimo. sa akong isuon, di mo yung pagkapataka upuan. Kaya ba sa sitwasyon karon? Idadara na sa... na lang ang jetney. Kaya umi, gawas-gawas na mas balay. Sa ngayon, nasa critical level pa rin ang mga ospital sa Cebu dahil sa dami ng mga inaadmit na pasyente. naka naman ang isang non-profit youth center o boys town sa barangay Talamban sa Cebu City. Matapos tamaan ng COVID-19, ang 27 sa mga bata. Buti na lang, asymptomatic naman sila. Para sa 1PH, Jenny Dongon, News 5.